Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Fahmie Hadjibasher. I'm going to discuss to you about the diffusion. Diffusion is a movement of molecules from an area of high concentration to an area of low concentration. Movement from one side of a membrane to another unfacilitated. Diffusion, ito yung pagsabog o pagkilos ng mga molekula mula sa isang lugar na mataas na konsentrasyon sa isang lugar na mababang konsentrasyon. Kilusan mula sa isang gilid ng isang lamad sa iba pa at hindi pinadali. Let's go on to diffusion. Diffusions, particle in a liquid or gas spread out from region of high concentration to region of low concentration until the particles are eventually spread out. Diffusion is ito yung mga maliliit na particle na butil sa isang likido o gas ay naghihiwa-hiwalay mula sa rehiyon ng mataas na konsentrasyon. Sa mga rehiyon naman ng mababang konsentrasyon ay hanggang sa mga maliliit na butil ay pantay ang pagkalat. Let's go on to so this is the picture of diffusions. So this is the water. This is the water equilibrium diffusion of one solute, and the A is diffusion of one solute and B is diffusion of two solute. So tingnan nyo yung pagkakaiba niya. Yung isa ay naghihiwa-hiwalay at yung isa ay nag-combine sila. And let's go on to substance. All substances are made up of submicroscopic particles called molecules. In gases like air, the molecules can move freely. In liquid like water, the molecules can also move. And solids, the molecules are more or less stationary. Ang lahat ng mga sangkap ay binubuo ng submicroscopic na tinatawag na molecule. Ang mga maliit na butil na tinatawag na mga molecule. Sa mga gas naman tulad ng hangin ay mga molekula ay maring malayang gumagalaw. Sa mga likido naman ay tulad ng tubig ay mga molekula ay maaring ilipat. So sa mga solido naman ay molekula ay higit pa o mas mababa na nakatigil. Mababa ang kapakakatigil niya, mababa. So these are the representation of molecules in gas. Tingnan nyo, yung molecule ng gas ay sobrang bilis. As a result of the random movement, the molecules become evenly disrupted. So diffusion as a result of this random movement, the molecules of gas become evenly dispersed. The movement is called diffusion. Descent of aroma, freshness diffused throughout a room. Descent molecules diffuse from a region where they are concentrated, the flower to regions where they are absent or in low concentration. Diffusion. Bilang isang resulta ng random ng paggalaw na ito, ang mga molekula ng isang gas ay naging pantay ng pagkalat, o ang kilusang ito ay tinatawag na diffusion. Ang bango ng isang freshness ng silid ay nagkakalat through sa isang room. Ang mga molekule na pabango ay nakakalat mula sa isang rehiyon kung saan sila ay puro ang bulaklak. Puro meaning mga bulaklak. Mga rehiyon kung saan sila wala at mababa ang konsentrasyon. One of the ways substance enter and leave cells is by diffusion. If a substance is more concentration outside a cell,
than inside the molecule will tend to diffuse into the cell. If a substance is more concentration inside the cell than outside, the molecules will tend to diffuse out of the cells. If all kinds of substance could diffuse into a cell, there will be a danger that poisonous substance could diffuse in and kill the cell. If all the substance in a cell could diffuse out, the cells would lose essential substance, example glucose, needed to keep the cell alive. In fact, through the cell membrane thus allows some substance, example of oxygen, carbon dioxide, to diffuse freely and control the exit and entry of nearly of the other substance. Isa sa mga paraan ng pagpasok at pag-iwan ng mga sangkap ng mga sel ay sa pamagitan ng pagsasabog. Kung ang isang sangkap ay mas puro sa labas ng isang sel kaysa sa loob, ang mga molekula ay posibilidad na magkalat sa sel. Kung ang isang sangkap ay mas puro sa loob ng sel kaysa sa labas, ang mga molekula ay may posibleng nagkalat sa labas ng cells. Kung ang lahat ng uri ng sangkap ay maaaring magkalat sa isang cell, magkakaroon ng mga panganib na makamandag. Ang mga sangkap ay maaaring magkalat at patay ng cell. Kung ang lahat ng mga sangkap sa isang cell ay maaaring magkalat, mawawalan ng mahalagang sangkap ang cell, kagaya ng glucose na kinakailangan upang panatiling buhay ang cell. Sa katunayan, bagaman pinapayagan ang laman ng cell, ilang ang sangkap, halimbawa ay oxygen at carbon dioxide, upang malayang magkalat at kinokontrol nito ang exit at pagpasok na halos lahat ng iba pang mga sangkap. So, dissolving substance in water. The molecules in liquid water are constantly moving. When water molecules bump into particles of a soluble substance, they stick to them. So, free-moving water molecules. And yung isa ay sugar molecules in sugar lump. So, next is So next is when the water molecules move away, they carry particles of the solute with them. Sumasama yung particles na iba pag mag-move yung water. And adding solute to water reduces the amount of free water molecules. Adding solute to water reduces the amount of free water molecules. Free molecules, yung mga white is yun yung free molecules, and yung orange ay yun yung solute molecules. And partially permeable membranes. A partially permeable membranes will allow certain molecules to pass through it, but not others. General small particles can pass through. Yung daw yung molecules na maliliit ay mabilis siya mag-pass. Partially permeable membrane, but large partially cannot. And more free water molecules on the side of membrane. Partially permeable membrane and water solid particle is too large to pass through membrane. Free water molecules diffuse in these directions. So these are my topic about the diffusions. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.